aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay karanasan ni Martin. Nangyari ito taong 1991 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Noong mga panahong ito, si Martin ay nakatira sa isang lugar sa Davao. Isa itong masipag na binatang nagtatrabaho sa taniman ng durian, nila Aling Adet at Manong Alan. Palibhasa'y laki ang binata sa hirap, kung kaya't talagang pinagbubuti niya ang pagbabantay sa mga puno ng durian at sa lupaing nasasakupan ng kanyang mga amo. Nagsimula siyang magtrabaho sa taniman ng durian noong nasa 17 gulang pa lamang ang kanyang edad. Hanggang sa umabot siya sa edad na 28 ay nananatili siyang trabahador sa taniman ng mga amo niya. Nanatili siya sa pader ng mga ito ng ganoon katagal dahil talaga namang masipag at mapagkakatiwalaan ng binata. Sa mga panahon ng anihan ay tumutulong si Martin sa pag-ani ng mga durian na siyang hinahango ng mga mamimili sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Kapag ganong panahon ay dinaragdagan ng kanyang mag-asawang amo ang binibigay sa kanyang sahod. Bukod pa roon ay inaabutan din siya ng salapi ng mga mamimili na maramihan kapag bumibili ng mga naaanin lang durian. Dahil sa kasipagan ng binata ay nagawa nitong bato ang dating kawayan at pawid na tinitirhan ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Nakapagpundar na rin ng mga iyon ng bigasan dahil sa mga salaping ibinibigay ni Martin 2 beses sa isang buwan. Lumago ang negosyong bigasan nila Martin. At kung sakaling ihinto na ng binata ang pagtatrabaho sa taniman, ay mabubuhay na ang kanyang pamilya ng maigi at marangal. Medyo malaki na rin ang naiipon ng binata. Gawa ng tinatanggihan na ng kanyang mga magulang ang salaping ibinibigay sa mga ito. Bagaman at may sariling negosyo na sila Martin, ay hindi pa rin ito umaalis bilang trabahador sa taniman ng mga amo. Bukod kasi sa mahal niya ang pagtatrabaho sa taniman, ay mahal rin niya ang panganay na anak ng kanyang amo. Mababait naman ang mag-asawa. Si Aling Adet ay napakagaling kung makitungo sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa mga trabahador nito. Ganoon din naman si Manong Alan. Subalit napaka-istrikto nito pagdating sa panganay nilang anak, ang nag-iisang babaeng si Rosalinda. 3 ang anak ng kanyang amo. May nakababatang kapatid si Rosalinda. Iyon ay si Miguel at Antonio. Bagaman at hinahayaan lang ni Manong Alan na makipagrelasyon ng mga anak nitong lalaki, ay iba naman ang pag-aalaga nitong ginagawa sa anak na babae. Hindi nito pinaliligawan sa kahit kaninong lalaki ang kanyang anak dahil natatakot itong masaktan ng kanilang nag-iisang anak na babae. Pero lingid sa kaalaman ng mga ito, ay 2 taon na palang may lihim na relasyon si Martin at ang kanilang nag-iisang babaeng anak na si Rosalinda. Hindi iyon agad nalaman ng mag-asawa dahil nakasuporta ang 2 anak na lalaki nito sa relasyon ng kanilang ate at ni Martin. Mabuting tao rin naman kasi talaga si Martin, kung kaya't botong-boto sa kanya si Miguel at Antonio bilang kasintahan ng ate nila. Pero sabi nga ng matatanda, hindi lahat ng nakatago ay maitatago. Kung kaya't hindi na nila naitago ang matagal na nilang itinatago. Ang gulo, 'di ba? Isang araw,
napansin ni Manong Alan ang madalas na pagduwal ni Rosalinda. Hindi naman tanga si Manong Alan para malaman ang diferensya sa nagduduwal at nagsusuka. Pilit na pinaamin ni Manong Alan si Rosalinda kung buntis ba ito at kung sino ang ama. At doon na nga ipinagtapat ni Rosalinda ang lahat, na matagal na silang may lihim na relasyon ni Martin at alam din ito ng dalawa niya pang kapatid. Dahil doon ay napagbuhatan ng kamay ni Manong Alan ang nag-iisang babaeng anak. Isang malakas na sampalang ibinigay niya rito. Hindi rin niya pinalagpas ang dalawang anak na lalaki at binigyan niya ang mga ito ng tig-isang suntok sa sikmura. Nagbanta pa si Manong Alan na tatagain niya ng itak si Martin kapag nakita niya ito. Dahil doon ay gumawa ng paraan si Miguel at Antonio para maitakas sa bahay ang kanilang babaeng kapatid. Inihatid nila si Rosalinda sa bahay ni Martin para magtanan ng mga ito. Agad namang naintindihan ni Martin ang gustong mangyari ng dalawang mas nakababatang kapatid ni Rosalinda. Dinala ng magkasintahan ang iilang damit nila at ang salaping naipon ni Martin. Sumakay sila ng bus patungong Cotabato nang sa gayon ay malayo sa nagagalit na ama ni Rosalinda. Ang plano nila ay pahuhupain lang ang galit ni Manong Alan at kapag nagkaganon ay babalik at kakausapin na nila ito. Alam ng magkasintahan na kahit nasa Cotabato na sila ay mahahanap at mahahanap pa rin sila ng ama ni Rosalinda. Kung kaya't napagpasyahan na nilang manatili sa mas liblib pang lugar. Napadpad nga sila sa isang sitio na iilan lang ang mga tao. Nang marating nila ang sitio, ay may nagpakilalang isang matandang babae. Tawagin na lang daw siya sa pangalang Manang Inang, dahil iyon naman daw ang tawag sa kanya ng mga taga-sityo. Magiliw silang kinupkup ng matanda sa kubo nito. Napansin nila na sa loob ng kubong yun ay may dalawang papag. Yung isang papag ay sila na lang daw ang humiga. Yung isang papag naman ay may dalawang palanggana at mga magkakapatong na puting sapin at kumot. Napansin ni Martin ang madalas na pagtingin ng matanda sa tiyan ng kasintahan. Isang beses ay hinipo pa ng matanda ang tiyan nito at nagwika ng, "Ang bango-bango mo talaga, iha! Ilang linggo ka ng buntis?" Sambit ng matanda habang hinihimas ang tiyan ni Rosalinda. Labis namang namangha si Martin dahil hindi pa naman nakaumbok ang tiyan ng kasintahan, pero nalaman na agad ng matanda na nagdadalang tao ito. Siya na ang sumagot na 3 linggo nang nagdadalang tao ang kasintahan. Kinaumagahan, habang nagkakape ang tatlo sa lamesang nasa labas ng kubo ng matanda, ay napansin nila ang kakaibang tingin ng mga taong naninirahan doon sa sityo. Para bang may nagawa silang masama sa mga ito, dahil halos tumatagos ang tingin nito sa kanila. Nanlilisik ang mga mata ng mga ito na animoy galit na galit. Agad namang nagsalita ang matanda at ipinagtapat kung ano ang sikreto ng sityong kanilang kasalukuyang nilalagakan. "Oo nga pala, aswang iyang mga yan. Pero huwag kayong mag-alala dahil ako ang nag-iisang kumadrona rito. Utang nila ang mga bagong panganak na aswang na ako ang nangangalaga." Dahil sa sinabi ng matanda, ay labis na nilukuban ng takot ang magkasintahan. Hindi nila alam ang gagawin, kung papasok ba o tatakbo pa palayo sa kubong kanilang kinaroroonan. "Huwag kayong mag-alala at sasamahan ko kayong makalabas at makalayo sa sityong ito. Hindi kayo gagalawin ng mga aswang na yan dahil kasama niyo ako." Sambit pa ng matanda. Noong nakita nitong naghahanda na ang dalawang magkasintahan para tumakbo. "Huwag na huwag kayong tatakbo at baka hindi makapagpigil ang mga yan.
na tayo ay habulin. Dugtong pa ng matanda bago akayin ng magkasintahan para maglakad papalayo sa kubo. Pansin ng magkasintahan na ang lahat ng mga tao roon ay sinusundan sila ng matatalim na tingin. Dahil doon ay huminto ang matandang komadrona at hinagip ng tingin ng lahat ng mga taong naroroon. Matapos gawin yun ng matanda ay dumura ito sa lupa ng 3 beses. Dahil sa ginawa ng matanda ay nagsiyukuan ang lahat ng mga taong naroon at binawi ang pagkakatingin sa kanila. Kasama ang matandang komadrona ay nakalabas sila ng sityong iyon. Habang naglalakad sila sa kagubatan ay may ipinagtapat ang matanda. Ayon dito ay isa rin daw siyang aswang. Inamin din ito na nababanguhan siya kay Rosalinda dahil nga nagbubuntis ito. Noong nakita nga raw ng matanda si Rosalinda ay agad na lamang nagdadalang tao ito, kung kaya't agad silang pinatuloy sa kanyang kubo. Nag-usal din ng matanda ng orasyon sa paligid ng kubo para maitago ang amoy ng dalaga sa mga residenteng aswang ng sityo. Pero dahil daw nagpaanak ito ng aswang noong nakaraang araw, ay mahina lang ang orasyong binalot niya sa paligid ng kubo. Kung kaya't kinaumagahan ay kumawala na ang mabangong halimuyak ng buntis niyang kasintahan. Bakit po? Bakit po tinutulungan niyo kami? Tanong ni Martin sa matanda nang matuntun na nila ang kalsadang dinaraanan ng mga bus. Agad na hinimas ng matanda ang tiyan ni Rosalinda at nagwika ng, "Dahil may buhay sa sinapupunan ng kasintahan mo. Bilang isang komadrona ay hinding-hindi ako papayag na hindi isilang ang sanggol na yan." Iyon ang huling naisambit ng matanda bago may humintong bus na kanilang sinakyan. Makalipas ang ilang linggo, ay natagpuan ng magkasintahan ng mga tauhan ng ama ni Rosalinda. Ikinuwento ng mga ito ang nangyari na siya namang kumalat sa buong taniman ng mga magulang ng dalaga. Humingi ng tawad ang magkasintahan kay Manong Alan at sinabing isusunod sa kanya ang pangalan ng magiging anak nila. Dahil doon ay umiyak si Manong Alan sa labis na kagalakan. Sinabi pa nito na doon na manirahan sa kanila si Martin para maalagaan ang anak at magiging apo nito. Sa kasalukuyan ay masaya nang namumuhay ang magkasintahan bilang mag-asawa kasama ang mga naging anak nila. Isa na rin sila sa nangangasiwa ng taniman ng mga puno ng durian, katuwang ang 2 nakababatang kapatid ni Rosalinda. Paminsan-minsan ay napagkukwentuhan pa rin ng mga trabahador ng taniman ang tungkol sa kwentong naranasan ng mag-asawa, kung papaano sila nailigtas ng komadrona sa sityo ng mga aswang. Yun! Kung nagustuhan niyo po ang kwento natin sa araw na to, ay nakikiusap po ako na paki-like at share yung video natin. Paki-subscribe na din po ng channel natin dahil malaking tulong po ito para makapag-upload pa po tayo ng mas marami pang mga kwento. Muli ay ako po si Captain Kokak at ito ang kwento, Captain Kokak.